Sinatarta likutan na asawa na? Hoy, di niya ako asawa. Anak niya ako. Hoy, bali kaskas-kastoy niya akong ka. Pwede mo dagdagag tatapyas na tangiwat mo. Si Sabam nakakasta-kasta. Uri pa ikaw patketan. La. Ba, ang tapang mo ah. Sino ka ba? Ako na lang harapin mo, huwag yung tatay ko. Unman, Kaya, siya alam mo ni Binturo daw. Nya, kaya yan? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Hoy, nakita-kita niyo dito. Problema yung kanyak. Sakit kita yung kanyak ka. Wala. Makaramang kayo kanyak. Sige ah. Hindi kita-kita ang kasta. Puto tulog. Dre. Kapay, hindi ako kamig tao eh. Nga mo ni tatang, nagdamag pa lang. Mula lang nakatugaw. Siyempre nakatambay. Sige nyo kakanyat tao eh. Kawan, gumatang ako ma. Ako naglakaw. Kapay na pananay tao-tao naglalakaw. Diyan ka mo ah. Nakatambay lang to. Sa pagdamagan niya ako. Apay kabalay dak ni tao eh. Tang, kawid kayo. Naman tao. Ni. Andres, sinati ka itong malakay. Apong ni bagat ko. Apay ha. Ay, apong ni bagat matan, Andres. Tang, huwag yan. Madipay nga ron. Ang lakal, di pa kugit. Ah! Tubot. Naggalat. Tubot. Dre, may sinati ka tao yan. Naggalas yung galinan. Balsigag tangiwa mo kahit. Subot. Ay, ano taong muntang? 60 ako na piya. Ay, baka di na kahit grinder natin yung chinsong kahit. Lakay nyo lang, tikastan. Supot. Naggalas. Ay! Abaw, no siya lang kas taga. Mabain ako magparang-parang takalsadaan, tang. Supot. Hoy! Ha? Agtanlakat ta. Lakayate yun, kasta-kastaan. Isla ka na sino nga, di ka lagbain. Isurumit Andres. Tapi sinatarta likutan na asawa na? Hoy, di niya ako asawa. Anak niya ako. hoy, bali kaskas-kastoy niya akong ka. Pwede mo dagdagag tatapyas na tangiwat mo. Si Sabam nakakasta-kasta. Uri pa ikaw patketan. La. Ba, ang tapang mo ah. Sino ka ba? Ako na lang harapin mo, huwag yung tatay ko. Unman, Kaya, siya alam mo ni Binturo daw. Nya, kaya yan? Tarna ka man dita. Aba, talagang kakasaka ah. Halika Kaya mo dito. na na. Baka may sinto-sinto yan. kalatamot yung rupa na pong. Dasinto-sinto na. Sinaw, sintaw. Dres, gigilan na. Baka nung iramon ka nga pagkitinding bugay. Isa ba? Magsardon ka man? Magsardon ka man? Dres, kasi lang po. Pagpakatawanan ka lang po. Lakayata na eh. Pagtitipam. Tuwa ka man dita. Ito nagbabain. Kaya katawa ka. Uksuto ka maming ang ipon mo. Madali ka lang naman pala kausap eh. Eh di tumahimik ka din kung ano-ano pang sinasabi mo sa tatay namin. Andres, pinakapitpiduta mata nga barkada niya. Pasensyahan nyo natin na po. Dalatal daw ako ato. Sumsum raw. Dres, pasensya ka na.
Loko ala dyan lakay. Bakit, tay? Ano bang pinagsasabi niya sa'yo at lagi kanyang tinatawanan? At katawanak tay, bagana ka nga suputa kon. Apay si ka, kugitan. Eh, sino mo nang ibang nga support? Gusto na garo doon makauyaw ka mo. Apay si kakugit kan. Sama sa mangag. Putak tayo na. Oo, gisabam. Si kamagayam ti supot. Tapos nagpigsa aguyaw. Lakas na ang loob niya magsabi ng supot. Siya naman pala'y supot. Subot! Sumagayam. Subot! Uyawin na ki, sumagayam. Subot! Andres, hindi na magita ni. Nagado pa makangkangod, baka kababain. Tara na tayo, umuwi na lang tayo. Wala tayong mapapala dito. Supot. Andres, kugitog to atan. Tara na tayo. Grinder, Andres! Grinder! Vegas to Andres. Pigsadag surom. Kasi sino ba ito muna? Di ba si ka? Suron-suron mo dila kayo nga supot. Pati si kamagayam supot. Sa ba na to yun? Sa kagsuron, dapat kugit kan. Madingay kasi dyan ibagbagam. Lalakayan pa dyan, dapat gumalang kamot Amo na di ba ang supot ka? Madipay nga rod Andres, madipay labag pa ka Baka naman madinakto kayo nga kayo ninamanin. Sige raw, di bagbaga. Duwa tala makamaw. Muna kaya magpakugay, bagam na kanyak. Expert dita. Hay, sigurado ka Andres. Baka no banking mo Sa ba na to yun, nawantiwalam kanyak. Nagado na kugit kaon, kadwak pa ni Baak. Assistant ko suna. Da siguro walon. Ang siyam ka no pakugit ka kanya may. Sigurado Andres. Pag panunutak pa Tatang na nga talaga di babae. Ang baga mata Ay, babae. Maday. Natay tatang na yun. Kambal na dyan, lakay nga paleng. Aday nilakay nga palbot. Tatawagan na lang nga tatang. Siyempre, kambal da garod. Kapro pa da. So tatang mo na tawag na. Ana? Tambay tala tatuyain. Palbot, subo lang nga rudin, palbot pay. Ata ka manan, rugyan ang manayin. Nanggag mo na dinagan na, uyaw ang manayin. Sila mo napintas sa nagam mo. Di palagbalo to. Talagitig pa naman. Dan, Ha? kadua anak. Ha? Kataktakiyak eh. Itakim pa na Hindi mo pagdalo sa ato. Makinis Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree Sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalik mo na dilugan ko ha. Nagdalos ni. Mamaya nagsilingain. Nay, Mahit Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak Kaya motor mo ngay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang nga. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay Oh, nagkinis yun, nagsilingin na O pa makita mo lang yung nakadagrasa na Kita man Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na Magmayat buya na dalos ni. nagkinis nga rin na